Kaya ang pagnegosyo, isa team effort talaga yan. Hindi yan solo-solo. Mahirapan ka talaga lumaban sa buhay pag mag-isa ka. Sa complementary na lang eh. Si kasosyong chikoy na complementary traits niya si kasosyong etchen. Ako, isa rin ako sa nagpapatotoo nun. Yung misis ko, complementary skills ko din. So madalas din kami nagsasalpakan kasi ako gusto ko, tira, go, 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 go. No, walang ayos-ayos. Yung misis ko naman, ah, hindi, ganito, ganyan, ganyan. Pero sa kabuuan, mas maganda yung ginagawa nyo. Ganon din kami sa unang matagumpay kong naming negosyo kasama ko yung mga kababata ko. Ang, ang complementary naman si President Jet sobrang salikwat talaga yung utak namin nun. Pero nagkakasundo kami. Dahil mahal namin yung isa't isa. Kaya huwag kayong harap ng mga kasosyo nyo na pares na parehas kayo. Walang mangyari sa inyo. Maghanap kayo yung lagi nyong nakakasalpukan sa mga ideya. Yung lagi nyong, lagi nyong nakakabangga sa mga konsepto. Sabang Dahil ayayari. dun mas magiging ano eh, mas magiging ano tawag dun? Mabuo. Mabuo yung mga uh, Kinagawa niyo Yun. yun, oh. oo. Mas, mas effective. Then, ma mas mag-unite. Mas efficient. Mas efficient, life. ganun. Kadalasan, no, lahat, ibang kasosyo, sabi. Kasosyo Arbin, wala pa akong kasosyo dito eh. Ganun. Ang ah, nakikita kong problema. Ang hinahanap nyo kasi, yung katulad nyo. Kaya wala kayong makita kasi walang katulad nyo. Ang hanapin nyo, yung kabaliktaran nyo. Ang dami. Kaso isipin nyo, ay ayokong kapartner si kasi lagi kami hindi nagkakasundo niyan eh. Yun nga yung value dun eh. Yung hindi kayo lagi nagkakasundo. Pero dahil mahal nyo isa't isa, mag-mag-mag-move mag forward, mag forward kayo. Kung wala kayong makita, parang pag-aasawa yan, paghanap ng partner, pinagdadasal 'yan. Pinagdadasal po 'yan mga kasosyo. Meron akong sulat sa Bible, 2012. Nak Nakapumalpak na ako na dalawang negosyo noon eh. Meron akong prayer petition doon tawagin. Pinagdadasal ko lagi. Una doon, babayaran ko 'yung mga penalties ko, babayaran ko 'yung mga nahiraman ko, mabayaran ko 'yung mga bills ko, mga ganun. Tapos 'yung huling-huli doon, nakasulat doon, ano? build team of founders. Ganun. So, pinagdadasal -pinag ko na magkaroon ako ng mga -found, co-founders ko. Ganun. 2012 yun. Alam nyo ba kung kailan sinagot ni Lord? Yung dasal ko na yun? Hindi 2013, hindi 2014, 2016, 2012, 13, 14, 15, 16. Four years kung pinagdasal bago naging buo kung sino na yung binigay sa akin ni Lord ng mga co-founders ko. Nag-start kami sa Carco, yung una kong team to, ay una naming una ko talaga matagumpay na negosyo. Hindi dahil sa galing eh. Pasasabi ko talaga dahil nagkaroon ako ng mga kasosyo na sobrang complementary kami. Sobra kami magkakaiba. Yun yung tagumpay dun sa Carco eh. Hindi sa hindi dahil sa puhunan, hindi dahil sa talento namin, hindi, hindi dahil kasi grupo kami. Kami. Kaya lagi ko, kaya pinopromote ko na dapat grupo. Hindi ako, hindi ko pinopromote po kahit kailan na mag-isa lang kayo. Hindi ko never kung sinabi na mag-isa lang ako sa negosyo ko. From the very beginning, inannounce ko na kagad na hindi ako ang magaling sa amin. Marami kami. At hindi ako ang pinakamagaling. Alam nyo ba sa sobrang komplementary namin? Hindi nyo ba napapansin ako lang nagbablog? Hindi nyo ba napapansin yon? Sa sobrang magkakaiba kami, ako lang ang nagbablog sa grupo namin. Ganon kami magkakaiba sa grupo ng iba. Magkakatropa sila, lahat sila nagbablog. Sa grupo nung iba, di ba? Lahat sila, isa-isa ginagawa. Sa sobrang diversified ng grupo namin, yun yung, yun yung masasabi kong uh, talagang na namin eh. Yung regalo ni Lord sa akin. Dami nga nagsasabi na, sana all, sana all, ano, may mga business partner. Parang ang dating pa eh, pinagpala ako na magkaroon ng business partner. Oo, pinagpala talaga ako. Pero hindi dahil pinagpala ako, eh hindi ka na rin magkakaroon ng business partner. Hindi dahil ako nagkaroon ng mga business partner na mas magagaling sa akin, malulupit talaga sa mga galing nila, eh kayo hindi na. Tandaan nyo, apat na taon ko pong pinagdasal na magkaroon ng founder, magfounders. Kaya kung wala kayong mga kasosyo, ipagdasal nyo na magkaroon. Hindi, hindi, puhunan nga, pag pinagdasal natin, nakakapuhunan tayo eh. Yung, kaso ang problema, hindi nyo pinagdadasal na magkaroon kayo ng mga co-founder. Yun ang problema eh. Hindi nyo pinagdadasal. Kaya sinasabi ko, kung wala kayong ka, ka co-founders, bakit hindi nyo ipagdasal? Ayaw nyo kasi ipagdasal eh. Natatakot kasi kayo magkaroon ng kasosyo. Kasi, bakit? Sorry sa mga, sorry sa mga dahilan maaring number one, may, may trust issues nga kayo. Ayaw nyo magtiwala sa ibang tao. Number two, sobrang damot nyo. Ayaw nyo hatiin yung profit. Gusto nyo kayo lang. At number three, feeling nyo kaya nyo lahat. Yun ang pinakadelikado. Kala nyo, kaya nyo lahat hindi lalo yung negosyo nyo. Walang negosyong malaki na mag-isa. Maski po si Henry C, nagsimula yan, tatlo sila. Sorry. Maski, maski po si Sir Henry C. Sorry, hindi. Si Sir Henry C, nagsimula yan, hindi mag-isa si Sir Henry C. May kasama po yan. Search nyo na lang. Kung di ako nagkakamali, yung letter M eh. Yung may isang apelido doon eh. Okay lang maging mag-isa kung malaki na yung kumpanya mo. Kasi kung sisimula ka, kailangan mong katulong. Kailangan mo ng ka kakomplementary -compliment, ka sa, sa mga ginagawa mo. Kaya nga kasosyo tayo. Ito oh. na lang, isang halimbawa ah. Sabihin niyo wala kayong kasosyo. Kasosyo Arvin, mapa, maswerte ka, kaya ka ganyan, kasi may mga business partner ka. May nagsasabi sa akin, oh, oo, talaga, mapalad ako, kasi pinagdasal ko yan eh. Yung iba naman, sinasabi, maswerte yan si, kas yung iba naman, ay de, ba't hindi nyo sabihin sa akin, na, kasas yung Arvin, maswerte ka lang, kasi may puhunan ka. Ba't hindi nyo masabi sa akin na gano'n? Ang sinasabi nyo sa akin, maswerte ako, kasi may mga co-founders ako. Dahil, dun ako nabiyayaan. Eto, tignan nyo, hindi ako nabiyayaan sa puhunan. Kaya hindi nyo sinasabi sa akin na, kasas yung Arvin, ka lang kasi may puhunan kay eh. may mayaman ka mga magulang eh. Hindi nyo masabi sa akin na gano'n. Kasi wa, hindi ako nagsimula sa puhunan. Na, napagtanto ko na nagsimula ako lahat sa benta bago nagkaroon ng pera. Lahat pre-sale. Noong na-figure out ko, yung pala yung sikreto, pre-sale. Kaya huwag nyo sasabihin sa akin na sunerte ako na nagkaroon ako ng mga co-founders. Hindi ako sunerte, pinagdasal ko yan. At isa pa, alam nyo ba hindi co-founders ang wala sa buhay nyo? Ang wala, yung kayo ang maging deserving na co-founder. Papaliwanag ko ha. Halimbawa, ako, alukin niyo ako maging co-founder niyo. Ako, alukin niyo ako. Meron kayong business, meron kayong gustong execute, lapitan niyo ako. Kasi si Arvin, uh, kailangan ko ng ka co-founder eh. Dito sa tatayo ko negosyo o dito sa in-execute ko negosyo. Gusto sana kita maging co-founder. Which is open ako doon. Bakit hindi? Partner tayo. Ako, deserving ako maging co-founder niyo. Kasi inaalok niyo nga ako eh. Itong tanong. Ikaw ba deserving kang maging co-founder ko? Ikaw ba? Deserving ka ba para pumayag ako na maging magpartner tayo. Bago ka magkaroon ng partner na malulupit, kailangan ikaw muna malupit kang partner. Ang hinahanap natin yung malulupit na partner eh. Naghahanap tayo nung mga yun. Ang tanong muna, ikaw ba? Malupit ka bang? Kapartner-partner ka ba? Naintindihan nyo yung punto mga kasosyo. Wala ito, hindi ito problema na wala kayong co-founder. Ang problema dito, hindi kayo deserving na maging co-founder ng iba. Kasi ayaw nyo may mga issues. Is, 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 isingit nyo lang sa isip nyo na hindi nyo kaya mag-isa yan. No? Hindi, kahit gano'ng kayo kagaling, hindi magtatagumpay ang mag-isa. Kahit anong gawin nyo, huwag nyo solohin ang kita. Ibigay nyo yung parte ng iba. Ang problema, nagsisimula sa espiritu ng kadamutan. Mag-isip ka pa lang ng partner, isip ka, ah, hanap ako ng kasosyo. Kasi sabi ni kasosyo, Arby, kailangan may partner. Tapos yung mo, hahati ka sa hahati to sa kita ko ah. Huwag na lang, huwag na lang. Pwede wala kayong partner. Una sa lahat, hindi kayo deserving maging partner. Kasi, imbis na pamigay kayo, dapat ang, ang, ang mindset, anong mabibigay mo sa partner mo? And logic ng karamihan, kuro pamig. Anong, anong makukuha ko sa partner ko? Mali. Kaya wala kang partner kasi lagi mo iniisip kung anong makukuha mo sa business partner mo. Unain mong isipin kung anong mabibigay mo sa business partner mo para maging deserving kang partner para mayroong maging gustong kapartner ka. Hindi na ng business partner sa mundo. Maski si maski may ari ng Jollibee, kaya yung maging business partner. Si Sir Tony Tan Kakyong, yung kaya niyo maging business partner yon. Ang problema, ka business business partner ba kayo ni Sir Tony Tan Kakyong? Yun ang tanong eh. Ka business part deserving ba kayo maging business partner ng ganong klasing tao? Iisipin mo ba kung ano makukuha mo kay Sir Hen kay Sir to Tony Tan Kak Ang una mo iisipin kung ano maaambag mo sa kanya. Yun ang partnership kung anong mabibigay mo, hindi kung anong makukuha mo sa iba. Ang daming nagtatalo, ang daming na ano sa akin na. Kasi si Arvin, maswerte ka kasi mayroon ka mga partner eh. Parang sinabi niyo na wala na, tapos na. Ako na lang. Ako na lang ang may chance na umasenso kasi ako mayroon, pinalad ako ng business partner na magagaling. para ako na lang. Is parang sinabi niyo na wala na, wala na pag-asa. Huwag niyo sasarado yung at isipan niyo sa partnership. Dahil kung seryoso kayo sa entrepreneurship, hindi pwedeng mag-isa lang kayo. Masarap sabihin na ako lang ang magaling sa mga kumpanya namin. Ang sarap sabihin nun. Hindi ko napapakilala yung mga business partners ko. O lahat, halos lahat kayo, kilala lahat sila. Lahat, nakwento ko na lahat kung anong mga galing nila. Wala nga akong ambag doon kung tutusin eh. Ganong kagaling yung mga kasamahan ko. At hindi ako magsasawang sabihin na sila ang magagaling sa mga kumpanya namin. Kung wala sila, wala pa rin ako matagumpay na negosyo. Ganong kahalaga yung mga kasamahan ko sa negosyo. At hindi hindi ko hindi hindi ko pagsasawa na sabihin yan. Kahit nasa ang entablado ako. Na hindi ako mag-isa. Madami kami. At magkakaiba kami sa sobrang magkakaiba kami, ako lang ang nakikita nyo. Ganon kami magkakaiba. Eh, no nag-vlog ako, sa sobrang magkakapareho kami, uy, ako rin, mag din ako. Uy, ako rin, mag din ako. Di lahat kami nag -vlog. Tignan nyo, 4 years na ako nag-vlog. Ako pa rin ang Ganon kami magkakaiba. Hindi kami magkakapareho. Dinidiscuss ko lang yung tunay na partnership. Huwag kayong malungkot na wala kayong partner ngayon. Nasa grupo tayo ng kasosyo. Kasosyo ako. Tapos kayo walang kasosyo? Piling nyo kaya nyo mag-isa? eh, pwedeng ganun. Mali ang konsepto na atin nun. Never kung sinabi sa inyo na ako lang ang magaling sa amin. Never. Madami kami. At dumadami pa. Dahil don kaya namin magpadami ng negosyo. Kaya never kayo magdadagdag ng bagong negosyo na malayo sa isang negosyo nyo o kung ano man, kung magdadagdag man lang. Lalo na nakikita ko, mag-isa lang kayo. Tapos ang lakas yung maglob, nanlo, lakas ang loob nyo magdagdag ng bagong negosyo? Tapos mag-isa lang naman kayo, ikakapahamak nyo lang lalo. Pwede kayo magparami ng negosyo kung madami din kayo. Kaya eh okay, huwag nyo ikukumpara yung sarili nyo sa mga matatagumpay ng negosyante. O mas sa akin, na kaya namin mag-reproduce ng mga bagong negosyo na parang anak do mga unang negosyo. Kasi madami kami. Ako lang nakikita nyo pero kala nyo ako nagtatrabaho ng lahat. Hindi po. Marami po kami. Tulong-tulong po kami. Pinagbibigay din ko yan, yung mga kasosyo na yan, na mga kasosyo. Kasi kahit anong prinsipyo na gamitin sa atin, pre-sale, reinvestme, reinvestment, focus, branding, kahit anong gawin nyo dyan. Kung wala yung elemento ng kasosyo, kung wala yung pagiging puso ng kasosyo ka ng isang grupo, hindi ka lalayo. Diyan ka pa din. Mahirap talaga. Pwedeng, sub pwedeng subukan, oo, pwede. Pwedeng yung, ta pwedeng yung patunayan, pwede, oo. Pero I doubt eh. May gusto sabihin si Kasasyong Jigoy? Yes, Kasasyong. Ah, yes, Kasasyong Jigoy, please. Si ano kasasyong Marites, okay lang siguro. Kasasyong Marites, please. Sige, thank you, Kasasyong Jigoy. Kasasyong Marites, please. Okay. Share ko lang, uh, Kasasyong Arvin, yung sinasabi nyo na magiging karapat dapat kang maging kasasyo. Kasi tama po yun, eh. Kung palaging sarili mo lang iisipin mo, hindi ka magiging open dun sa mga possible na gustong maging kasasyo ka. Diba po, uh, na-share ko naman dito sa group na meron pong gustong mag-invest sa amin. Apo, apo. And praise be to God kasi on process na po yung corporation namin. Wow, congrats! Tapos may mga ibang nag-comment yung mga friends namin na mga nasa, nasa side ng insurance na, oh, bakit ka pumayag na may kasosyo ka? Dapat kayo lang muna mag-asawa, dapat kayo lang muna kasi mahirap yung may kasosyo, ganyan-ganyan ang naging response ko naman doon sa kanila, like yung sinasabi na, I think yung tao na yun, napag-aralan, nasubaybayan niya po kasi kami from the very beginning hanggang sa talagang yung timing ni God na maituloy yung corporation namin eh nag-push through na this uh, 2021 mm -hmm. pero ang lagi ko ng lagi ko nga pong tinatandaan sa sinasabi ninyo an, paano ka magiging deserving na th that there's someone who will ask you to be to be their partner mm -hmm. and ayun po yung sabi ko nga, nung tinanong ko po yun sa kanya ko, doc actor doctor po kasi siya. Eh, sabi ko, Dok, bakit ako? Sabi ko gano'n, bakit mo ko napili yung negosyo namin? Hindi naman kami gano'n ka, ka, kasi oh, kasikat, ganyan. Sabi niya kasi nasubaybayan ko yung progress mo, yung progress niyong mag-asawa. At nakita ko yung determination mo at sa at ng asawa mo sa pagnenegosyo ninyo. The, the, way you handle your your business. Tapos nung ako naman yung tinanong niya kasi nga ano siya stranger siya eh. Sabi niya gano'n ang konti lang yung background na alam ko sa kanya. Mm -hmm. Sabi niya gano'n, eh, ba't naman ako? Bakit ako yung pinili mo na maging partner mo rin? Mm -hmm. Sabi kong gano'n, kasi doc, alam ko na you are looking for um, a business, a small business na deserve yung pera mo, na-disturb yung pinaghirapan mo. And alam ko na meron kang maraming marami kang maitutulong yung yung knowledge mo sa sa business mo sa dinaanan mo kasi meron po siyang pharmaceutical eh. Mm -hmm, mm -hmm. Yung dinaanan mo, alam kong pwede nating ibahagi sa isa't isa. Mm -hmm. So, bakit ko to sinishare? Kasi, lagi nating tatandaan, kaya tayo nandito sa group ng kasosyo malupit group. Kasi, we are believing yung yung prinsipyo ni Kasosyong Arvin na dapat may tiwala ka doon sa mga taong alam mo na pwedeng bumago doon sa or pwedeng umambag doon sa gusto mong pagbabago na ibigay sa Pilipinas or sa mga tao. Hindi pwedeng puro ikaw lang mag-isa, puro ikaw lang mag-isa kasi hindi ganun eh. Hindi ganun yung, kumbaga, no man is an island, di bang nga ganun. Even sa business, hindi pwedeng ikaw lang palagi agad. Kung alam mo naman na kailangan mo na ng tulong at the same time pinagdasal mo na pinagdasal po kasi namin yun eh na Lord bigyan mo kami ng wisdom kung sino yung pipiliin namin na maging kasosyo and awa naman ng Diyos eto na po talagang um, executed na on process na po yung SEC namin and praise be to God kasi ang ko pa rin natutunan dito sa, sa kasosyo malipit group sa inyo sa mga nagsishare so continue lang po natin yun wag po tayong matatakot. Ay, uh, thank you po ko doon, Kasosyo marites at congrats po sa inyong partnership. Ay, uh, congrats po, baka mali ito eh, kala partnership entity. Congrats po sa inyong bagong korporasyon. May bagong, may bago, bago po kayong kasamahan. Pakinggan natin si Kasosyo Chikoy. Ay, hey, Kasosyo, sa akin kasi, share ko yung experience ko, no? Ah, uh, personally kasi, hindi rin naman ako confident maghanap ng partner do, dati. Pero, alam ko sa sarili ko, confident ako sa sarili ko na willing ako mag-explore ng maraming bagay willing akong mag-risk or may income o wala sa isang bagay, ang importante, meron ako, ma sure ko na meron akong something na malalearn ko from that point. From that, kung ano man yung ginawa ko to learn something. So, kung ang panahon ngayon ay wala ka pang confidence para humanap ng, ano, ng partner or magkaroon ng partner o be patawag na deserving maging partner na mm -hmm. ng isang negosyo, mag-focus ka na lang muna sa Uh, realizing your true potential. Mag-focus lang muna tayo sa ta talagang kaya natin gawin. Kasi eventually, mangyayari at mangyayari din yon. One time, you will be the one na hahanapin ng iba. Ikaw ang i-reach out. Kasi sa may kanya-kanyang personality. Kasi sa point of view ko talaga noon, parang ah, marami pa akong hindi alam. Parang hindi pa ka worth it maging partner. Pero alam natin na kailangan natin mag magkaroon ng partner para lumago. So ang goal doon is to Uh, give yourself more experiences lahat ng mga situations malaman mo try mong uh, explore talaga ako kasi isa, isa sa mga biggest exploration talaga na ginawa ko is nung inopen ko yung branch ko sa treasury for investors nag-open ako ng 26 slot at lahat yun na fill up ko ng investors Uh, so, hindi yun, ang goal ko doon is not to have partners but to have investors and explore the connection and relationship kapag meron ka ng investor. Ngayon, nalugi ang business, paano ko hinandle yun? That's part of it. Pero ang maganda dito is yung lahat ng investors na yun is very understanding at hanggang ngayon nasa akin pa rin silang lahat. And moving forward, dahil sa dami ng mga experiences na pagkakamali and then nagkakaroon ako ng confidence na, magkaroon ng, ma, na mag, mag reach out or mag-open up ng partnership. In my case kasi, uh, may partner ako ngayon sa existing business ko at hindi siya mas ano siya, mas malaki ang experience sa akin. Ka-level ni Kasosyo Arvin Urubia dahil kilala niya 'yon. <laughs> magka magka magkakasabay sila during that time. Kalabang, hindi naman kalabaw, hindi, naman kalabaw ko 'yon, hindi naman kalabaw ko 'yon. <laughs> <Di> joke lang. <laughs> <laughs> ah, hindi ko alam kung kasabay mo kalaban mo 'yan sa mga investor noon, ano? <laughs> Pero And magkakilala kami na, na. Mabait uh, 'yan, na. malupit 'yan, malupit. Mas malupit sa akin 'yun. Idol 'yun. Idol yun Talaga yun. ba? <laughs> Malapit yun. Anyway, so this person, nagkaroon like, ako, sabi ko, siguro it's the right time. And eventually, na-realize ko na, oh nga, marami na nga pala talaga ako na-experience. And at yun nga, mapapayo ko ngayon na huwag yung kung takot pang humanap ng partner, don't spend time thinking sino kaya pwede partner, sino kaya pwede partner. Mas maganda na spend time tayo nurturing ourselves para one time, pag may nag-reach out na or pag ready na tayo, as smooth na yung mga mangyayari. Kasi ang laking bagay na na-experience ko muna yung napakaraming failures bago ako nakahanap ng partner. Kasi feeling ko, kung nakahanap ako ng partner during the earlier part of my career sa, ne sa negosyo, parang ang sakit sa ulo. Parang, di ba? Parang yun yung sa akin. Ayan, sana may napulot kayo doon. Thank you doon, Chico, at God bless sa mga sa mga partners mo at future uh, venture pa. Mga kasosyo, sa mga nalilito sa partnership, no, mayroon uh, meron akong bitbet na maliit na solusyon tungkol sa problema nyo sa mga kasosyo nyo. Meron akong maliit na mumungkahi kasi nakikita kong problema talaga to ng mga kasosyo eh. Sinasabi ko, dapat may kasosyo kayo. Tapos lahat ng mukha nyo, ayaw tanggapin na dapat may kasosyo kayo. Kasi ang hirap talaga. Pero meron ako sa inyong mumungkahing teknik. Okay ba sa inyo yun? Ayaw nyo yata eh. Huwag na nga lang. sige. Okay, okay. Huwag okay, okay. Okay, okay. lang. Huwag na lang. Sana na lang. Huwag na yun lang ako. Sige. Ito ha. Pinapabigay sa inyo to ni Lord. Ay, pre, ma-explain ko ng maayos tong konsepto na to. mag -ano tayo? So, ang problema, ayaw nyo makipagsosyo sa iba. Tanggapin na natin, yun ang problema. Ayaw nyo makipagsosyo sa iba dahil natatakot kayo sa hatian ng kita o kaya baka mag-away kayo. Tama ba ako? O kaya baka hindi kayo magkasundo. O kaya baka maging bossy. Maging parang kayo tauhan na lang. Sila yung boss. Yung mga takot. Yung mga fears ng, ng pakipagsosyo. So meron akong bit-bit na solusyon.